So, welcome back to our channel, and for today's video, tuturo ko naman kung paano ko ginawa yung video ko sa TikTok, yung neon light na parang sumasayaw-sayaw. So, let's start! So, first thing you need to do is mag-download ka ng application na Scribbl. Yan. Pwede nyo rin gawin yan. Pwede nyo gamitin yan. Or pwedeng, kasi hindi ako maka-access dito sa Scribbl na to eh. Ito yung Scribbl na Pro. At wala akong makitang neon lines lang na applicable para gamitin. So, yung video na ginamit ko is binidyohan ko lang yan via Snapchat. Maiksi lang yan kasi matagal mag-edit. So, isang mabilisan lang. So, talagang wala akong makitang neon lines na pwede kong gamitin. So, yan. Scroll pa natin. Baka malama may makita pa ako. Okay. Wala pa rin. Yan. So, yan. Sample lang yan. Kung gusto nyo naman mga queen type na neons line. Ayan. Pero wala talaga. Gusto ko kasi yung talagang ikaw mismo yung mag-edit per seconds. So, ayoko niyan kasi may pro pa yan eh. Kung may membership pa yata yan. Hindi talaga ako maka-access dyan. So, gamitin natin yung easiest way kung paano ko siya nagamit. At free lang to. So, download kayo ng flippa clip on Google. Then, yan na. Open na natin. Create ka ng project name mo. Kahit anong name na gusto mong project name na pwede mong ilagay. Tapos, choose background. It's up to you kung anong color ang gusto mo. Pero, I preferred nothing. Kasi upload ko naman to sa TikTok. So, yan. Yan po yung itsura niya. So, pili tayo ng color ng add video pala muna tayo. Sorry, guys. So, yun. Itong pinili ko yung na-video ako sa Snapchat. Kasi maiksi lang siya. At 3 seconds lang yata to. Zinum ko para mabilis ko siyang madodrawingan ng linya. So, I choose color na gusto kong ilagay. Yan. Then, kung gaano kalaki yung iguguhit mo. Ilang yung linya. So, 2mm yung nilalagay ko. So, pwede nyo siyang i-zoom in, zoom out para mas madali nyo siyang masusulatan. So, yan. Create na tayo ng line. Actually, matagal to kung mahaba yung video na gagamitin mo kasi ililinya mo talaga yan. I'm using my fingers lang sa pagdodrawing ng kada linya. Yung nakikita nyo sa ibaba na parang box, yan yung mga per seconds ng video. So, sunod-sunod lang yan. It's up to you kung gusto nyo baguhin yung color ng line or stick lang kayo sa isang color. Ako kasi nag-stick lang ako sa isang color, alam ko. Pero alam ko magpapalit din ako ng color dito sa may bandang ribbon side. So, kung mapapansin nyo, yung slide niya sa ibaba is gumagalaw din. Yan. Per slide siya. So, lipat naman na ibang color. So, sundin nyo lang yung step by step niyan hanggang sa matapos yung video nyo kung gaano kahaba. Kahit anong isulat nyo dyan. So, yun lang yan. Dire-diretso yun lang yan.
Yan. So, after nyan, make movie mo na siya para makreate na siya. Then, yan. I-export na siya. It's either YouTube, Facebook, or more. So, nilagay ko siya sa kinemaster. Yan. Dahil sa kinemaster na tayo, punta ko sa overlay. Then, hanap ako ng effects na pwede kong ilagay dyan sa simpleng video na yan. Maganda. Hanap ulit tayo ng isa pa. So, ito yung napili ko. Star brightness. Para lang pa-eme lang. Yon. So, it's up to you. I-adjust nyo na lang siya. Atras nyo pababa or pataas. It's up to you. Palakihin pa para matakpan yung buong mukha nyo. So, yan lang yun. Then, mag-a-add pa ako ng isa pa. Tignan natin kung much better ng ganito lang siya. Kasi isang mabilisan lang to. Okay, add tayo ng media. Doon tayo sa download ko. Nag-download kasi ako ng green screen smoke. Pwede kong magamit. Actually, pwede nyo rin itong i-download. So, green, as in green screen talaga siya. Click ko lang yung chroma key. Enable. Then, yan na yun. Yun. Sa pang uli. Then, after nyan, export natin siya. Naman tayo sa isa ko pang editor para makat yung magkabilang gilid. New project tayo. Then, click natin yung nasave natin from kinemaster. Then, kakat ko lang yung magkabilang gilid niya para ma-post ko siya sa TikTok. Kasi alam niyo naman yung screen ng TikTok is ganyan lang kalaki. So, yan na yun. Save ko lang siya. Then, yan. Pwede nyo nang i-post sa TikTok. O, yun na. Natapos na natin yung pag-i-edit, no? Ipopost natin sa TikTok. So, sana naintindihan nyo at nagets nyo. Download nyo yung mga application na sinabi ko sa inyo. Mas madali yun. So, kung nagustuhan nyo, don't forget to like and subscribe to our channel. Bye-bye!